Hello everyone, this is Popcorn. So today magkikwento ko about sa isang movie na sobrang ganda. So let's start! Ngayon ay pag-uusapan natin ang pelikulang ito tungkol sa mga panaginip. Ang title nito ay Inception, directed by Christopher Nolan. Inilabas noong 2010, naglalaman ng pelikula ng maraming iba't ibang mga teoryang psikolohikal, mababaw na pagbuo ng kamalayan. Sa movie, si Cobb ay isang protagonist na dreamer. Ang trabaho niya ay pagpasok niya sa panaginip ng mga ilang mayayaman. Ang iba pa niyang mithiin ay nakawin ng mga lihim ng negosyo. Sa isang misyon, nakita siya na isang Japanese boss sa Saito at inalok siya na magtrabaho para sa kanya. Ang kakaiba lang sa trabaho na inalok ni Saito kay Cobb, sa oras na ito, hindi lamang siya papasok sa managinip na isang tao, kundi magnanakaw sila ng impormasyon sa karibal niyang negosyo na si Maurice Fisher. Magtatanim sila ng bagong memory kay Fisher. Si Saito ay gumawa ng isang kondisyon para kay Cobb. Iyon ay kung magtagumpay ang misyon, matutulungan siya ni Saito na alisin ang kanyang warrant para sa pagpatay ng kanyang asawa at matagumpay na makapasok sa US upang muling makasama ang kanyang mga anak. 6 na taong nakausap ni Cobb para sa misyon na ito at ang kanyang katulong na si Arthur at si Ems the Pretender, si Yusuf na nagbibigay ng lahat ng mga pagkukunat at ang dreamer architect na si Adriani. Upang matiyak ang tagumpay ng misyon, nagbungkay si Cobb na ipasok ang panaginip sa 3 layer. Pasukin na mas malalim na panaginip. Ang mga tao at bagay sa paligid ay magiging hindi komplikado, walang masyadong problema. Pero magiging doble nga lang ang oras sa panaginip. Sa madaling salita, mas malalim ang panaginip, mas matagal ang oras. At nagbigay si Yusuf ng isang malakas na gayuma para sa panaginip. Kapag may gumamit ng gayuma na ito, kapag nasaktan ito, hindi siya magigising, maliban na lang kung mahuhulog ito. Pinili nila ang long-distance flight papuntang Los Angeles. Lihim na binigyan ni Cobb ng isang gayuma ang inumin ni Fisher at pagkatapos nun uminom na din silang lahat. Sa unang panaginip, ang lahat ay lumitaw sa isang lungsod kung saan malakas ang ulan. Sa panahon ng pag-hijack kay Fisher, isang tren mula sa mababaw na kamalayan ni Cobb ang lumabas sa lungsod na ito at naabala ang kanilang plano. Bilang karagdagan, isang pangkat ng armadong lalaki ang sumulpot sa lungsod at pinagbabaril sila. Tigilan ng kanilang mga aksyon, ipinalawanag ni Arthur ang biglang paglitaw ng mga armado. Sila ang mga subconscious ni Fisher at dinidepensahan nila ang dreamer. Kapag may pumasok o kumanika sa kanyang pangarap ng walang pahintulot, ang kanyang mababaw na kamalaya ay magpapakita ng panlaban na paglaban. Ginaw na si Robert dati ay nag-hire ng ibang tao upang sanayan ang kanyang mababaw na kamalayan. Kung sakaling kailanganin, at yun na nga, kinidnap nila si Robert at dinala sa isang warehouse. Nagbalot kayo si Ems bilang uncle ni Robert. Dito niya pinaalala ang ugnayan ni Robert sa kanyang ama. Sa kabutihang palad, kapag pumapasok sa susunod na antas ng panaginip, naisip nilang magtanim ng bagong ideya kay Robert para mas mapadali. At alam na ni Ems ang mga gagawin niya. Ang relasyon sa kanilang dalawa ay hindi partikular na mabuti. Ang huling pakiramdam ng pag-ibigo ng kanyang ama sa kanya bago siya namatay. At naisip ni Robert na dapat siyang magsumikap upang mamana nito ang negosyo para sa kanilang relasyon na niniwala siya kay Ems. Pangatlong layer ng panaginip at ang diya ng pag-ayos ng relasyon ni Robert sa kanyang ama upang makamit ang kanilang layunin na hindi ito manahin ng kanyang negosyo. Sa proseso, binaril si Saito, ngunit hindi nila ito mapatay para magising na dahil sa pulso na ginamit sa kanila ni Yusuf. Sa unang antas ng panaginip, ang mga tao ay hindi nagising bigla dahil sa libreng pagbagsak ng gravity o pagkamatay. Sa halip, mahuhulog ito sa chaos space, limbo. Sa mga panaginip, mahirap para sa mga tao na magkaroon ng konsepto ng oras. Halos hindi mo mahulaan kung ilang taon na ang lumipas. Mahirapan kang makilala kung ang mundo na limbo ay isang panaginip o katotohanan. Maaari mo ring makalimutan ang layunin mo. At upang magising ka sa isang panaginip na multi-layer, dapat sa bawat panaginip ang gravity ay bumagsak o namatay ng sabay or the kick. Sa second level, lahat ay dumating sa isang hotel. Si Robert na umiinom sa isang bar. Nakaupo sa paligid sa kanya mababaw na kamalayan. Pinuntahan siya ni Cobb upang magsinungaling sa kanya na siya ang proteksyon ni Robert. Isang armado ang humabol sa kanya at lumitaw si Cobb upang protektahan siya. Pagkatapos, dinala nila si Robert sa isang kwarto sa hotel at si Ems ay nagpanggap ulit na uncle ni Robert at sinabing siya ang nagbalak na kidnapin siya sa unang panaginip at sirain ang kanilang relasyon. Pagkatapos, sinabi ni Cobb kay Robert na sabay silang papasok sa panaginip ng uncle nito. Alamin na totoong layunin ng uncle niya at hindi alam ni Robert na papasok sila sa ikatlong layer ng panaginip nito. Hindi alam ni Robert na tinataniman siya ng bagong memory. Lahat ay nakapasok na sa pangatlong level. Tanging si Arthur ang mananatili sa ikalawang level upang maghanda. Tulungan ng lahat na gumawa ng kick ng sabay. Pangatlong panaginip, dinala sila sa isang bundok na nagyelo. Ang bawat isa ay nagsuot ng isang makapal na suit. Isang lugar ang nakita nila na itinayo upang maitago ang malalim na kaisipan ni Robert. Dito, nagiging mas mahaba ang oras nila. Si Yusuf sa unang level ay naghahanda upang ihulog ang van sa ilog. Si Arthur sa ikalawang level ng panaginip ay naghahanda din upang pasubugin ang kwarto. Ang 3 segundo ng unang panaginip ay 3 minuto ng pangalawang panaginip. At ang mga tao sa pangatlong lugar ng panaginip ay mayroon pa ring 1 oras.
At ay hinabol ng mababaw na pagtanggol sa kamalayan ni Robert. Sa parehong oras nalapasan nila ang isang kick. Iyon ay nang sumunod si Yusuf palabas ng gilid ng tulay. Si Arthur sa ikalawang level ay nalampasan din ang kick. Ang mga tao sa pangatlong level ng panaginip ay walang pagpipilian kundi ang magpatuloy. May naiwan silang huling kick. Iyon ay kapag nahulog ang sasakyan ni Yusuf sa ilog. Nang dinala ni si Robert sa vault kapag handa na siyang tumuklas ng mga bagong ideya para sa kanyang sarili. Kaso bigla na lang lumabas ang projection ni Cobb. Yun ang kanyang asawa at binaril si Robert. Si Robert ay namatay. Sa palagay ni Cobb ay nabigo niya ang misyon. Ngunit sinabi ni Ariadne na pwede pa sila pumasok sa ika-4 na layer para mabalik nila si Robert. Maliban kay sa mananatili sa ika-3 level para sa huling kick, sa ika-4 na level lumitaw sila sa isang mundo ng mga gusali. Sinabi ni Cobb dito na gumugol sila ng 50 years. Kasama ang kanyang asawa, itinayo nila ang mga gusaling ito. Kung ano ang hindi maaaring makamit sa katotohanan, posible ang lahat dito. Sinabi ni Cobb na tinatago ngayon ng kanyang asawa si Robert at ang alam niya kung nasaan sila. Pumunta sila sa isang building at sumakay ng elevator. Sa pinakamataas sa palapag ng gusali, nakita niya ang kanyang asawa. Lumakad si Cobb sa kanyang asawa at kinausap ito. Sinabi ni Cobb kay Ariadne ang dahilan kung bakit sa palagay niya posible na magtanim ng mga bagong ideya sa isip ng tao. Dahil ang una niya eksperimento ay ang kanyang asawa. Sa ika-4 na antas ng mundo, ang mag-asawa ay nagkaroon ng magandang karanasan. Ngunit si Cobb ay nais pa rin bumalik sa totoong mundo upang makita ang kanyang mga anak. At ang kanyang asawa ay nahumaling sa mundo. Kinumbinsi siya ni Cobb na magpakamatay at bumalik sa totoong mundo. Nang magising silang pareho, iniisip pa rin ng kanyang asawa na ang totoong mundo ay panaginip pa rin. At ang kanyang asawa ay desperadong nais na bumalik sa totoong mundo. Sinusubukan ni Cobb na akitin siya ngunit hindi pa rin nagbabago ang isip niya. Sa isang anibersaryo ng kasal, pinakausapan siya ng asawa na tumalon mula sa mataas na gusali. Sinubukan ni Cobb ang kanyang makakaya upang kumbinsihin siyang umalis sa bintana, ngunit tumalon pa rin ang asawa niya. At naging anino na para sa kanya ang pangyayaring iyon dahil dito sa tuwing Inception, ang kanyang illusion sa pagkakasala ng kanyang asawa ay lumalabas upang baguhin ang sitwasyon. Sa sandaling ito, humihip ang malakas na hangin. Ang mga nakapaligid sa gusali ay dahan-dahang nawasak. Nagising si Robert mula sa pangatlong panaginip, naglakad papunta sa vault at tatagpuan ang kanyang ama. At dito sinabi ng kanyang ama ang linyang, "I disappointed that you tried," bago ito mamatay. Nakita niya ang maliit na windmill na pinaglaruan niya kasama ang kanyang ama nung bata pa siya. Naintindihan ni Robert na nabigo ang kanyang ama. Gusto niya maging tulad ng kanyang ama. Sa puntong ito, ang misyon ng Inception Group ay talagang nagtagumpay. Hindi na kinaya ni Saito dahil sa tama ng baril sa dibdib at nahulog sa magulong mundo. Sa ika-4 na level, pinayuhan ni Cobb si Ariadne na tumalon muna at hahanapin niya si Saito. At nahulog sa isang dagat si Cobb at isang mundo ng arkitektohang Hapon. Na makita ni Cobb si Saito ay matanda na. Pareho silang halos nakalimutan ang original na kasunduan. Hindi ko masabi kung ito ba ang katotohanan o panaginip pa rin. Ngunit naalala pa rin ng lahat. Kinuha ni Saito ang baril sa lamesa at sa wakas ay bumalik sila sa totoong mundo. Sa wakas ay matagumpay na nakapasok si Cobb at nakalagpas sa immigration at nakarating na din siya sa homeland niya at nakasama niya ang kanyang mga anak. Bago ito, nagkaroon ng 2006 Japanese animation film na Paprika, pinagbibidahan ni Arnold Schwarzenegger 1990. Kabuuang paggunita ay batay sa mga pangarap. Si Director Nolan ay mayroong pinakamatinding tema ng pangarap. Mga pangarap ay talagang produkto ng bahagi ng utak na aktibo pa rin. Ang mga tao ay nakakatanggap ng maraming impormasyon mula sa labas bawat araw. Kailangan maipilter at maproseso. At kapag natutulog ang mga tao sa gabi, magproseso ang utak. Nagreresulta sa mga panaginip. Bilang karagdagan, ang mga pangarap ay gumaganap din ng isang malaking papel sa isang sandali. Ang mga pangarap ay tumatakbo sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Kaya may mga bagay na pinaghihigpitan sa katotohanan. Posible ang lahat sa isang panaginip. Ang Inception, ang panaginip ay pwedeng maging multi-layered. Sa tuwing papasok ka sa isang mas malalim na antas, ang oras ay tataas multifold by 12. Ang konsepto na ito ay talagang ibang dimension. Kung mas malalim ang panaginip, mas mataas ang sukat mula sa 3-dimensional sa realidad hanggang sa 4 na dimensional. 5 sukat, 6 na sukat, 7 sukat. Para sa kaluluwa ng tao, ang sinaunang Taoism ng Chino ay mayroong 3 kaluluwa at 7 kaluluwa. Ang buhay ng tao ay hindi lamang isang kaluluwa, ngunit binubuo ng marami pang fragment ng kaluluwa. Kaya ang grupo ni Cobb ay maaaring lumitaw sa isa pang layer ng panaginip, sa isang mas mataas na dimensional space. At syempre, ang mga tao ay umiiral sa anyo ng kaluluwa. Ang katawan sa loob ay nagiging hangganan ng komunikasyon sa pagitan ng mga saloobin. Ang mas malalim ng panaginip o mas mataas ang sukat. Maaari nito ipaliwanag kung bakit tayo nasa panaginip. Posible ang lahat at maaaring gumawa ng mga bagay na higit sa karaniwan.
Maraming bagay ay hindi maipaliwanag sa realidad na maaari mong gawin sa panaginip. Bilang karagdagan, pinatunayan ng ilang mga scholar na mababahagi ang isang panaginip. Iba't ibang mga tao ang maaaring magkaroon ng parehong panaginip sa parehong oras. Katulad ng nangyari kay Cobb, nakikita ng mga kasama niya yung projection niya sa panaginip. Iyon kung bawat layer ay maaaring iba ang nagmamay-ari. Ang lusod na may malakas na ulan sa unang level ay ang panaginip ni Yusuf. Ang silid ng hotel sa ikalawang level ay panaginip ni Arthur. Ang pangatlong layer ng kuta na natatakpan ng mabigat na yelo ay si Robert. At ang ikaapat na level at limbo, ito ang panaginip ni Cobb. Yung mga nanood sa movie na ito noon ay napansin na hindi pa tapos yung movie. Ito ang The Kick. Ang mga ordinaryong tao ay malaya na nahuhulog mula sa taas sa panaginip. At process ng hindi mo paghulog sa lupa, agad ka magigising mula sa panaginip. At sa tuwing gigising ka, di ba, nararamdaman nyo na nahulog kayo at parang nangyari talaga ito. Dahilan kung bakit nagising ang mga tao mula sa pagtulog dahil sa The Kick. Ito ay dahil ang isang tiyak na pakiramdam ng katawan ay stimulated, parang nahuhulog sa kama. Ang natural na pagpapaandar ng katawan ay magpapadala ng mapanganib na impormasyon sa utak. Sa parehong oras, ang puso ay biglang mapapabilis na dediretso sa utak para gumawa ng aksyon. Likas na magigising ang utak ng tao. Siyempre, bilang karagdagan sa libreng pagkahulog, ang namamatay sa isang panaginip ay makakalayo din mula sa panaginip at magigising. Sa parehong oras ay makikita rin natin sa pelikula ang maliit na peligro na nakita ni Cobb sa katotohanan. Sa panaginip, ito ay magpapalaki. Ito rin ay isang uri ng ehersisyo kung saan ang utak ay nagpapadala ng mga mensahe. Sa na eksena ng pelikula, ang nananaginip ay gumagamit ng gravity effect upang dikhayin ang kick effect. Itinulak si Cobb mula sa upuan papunta sa bathtub at hilahin siya mula sa kanyang panaginip. Sa pagpapatupad ng gawain, responsable si Yusuf para sa unang panaginip. Dahil nga wala ng oras, inihulog na ni Yusuf ang van sa ilog para magising sila. Gumamit ng elevator si Arthur para bumagsak ang mga katawan nila. Ang pangatlong layer si Ems ay gumamit ng mga bomba upang gisingin ang lahat. Kaapat na level, tumalon si Ariadne sa building. Nakabalik silang lahat maliban kay Saito at Cobb. Sila na lang ang hinihintay upang magising bago bumaba ang eroplano. Kailangan mong hintayin ang epekto ng gamot upang ganap kang magising. Sa oras na ito, ang mga tao sa first level ay kailangang maghintay ng ilang araw para magising. Ngunit sina Cobb at Saito sa limbo ay magkaiba. Dapat maghintay sila ng buong buhay nila upang magising. Ang salitang limbo sa pelikula ay nagmula sa Divine Comedy ni Dante. Ito ay salitang Kristiyano. Ang mismong limbo ay nangangahuluga ang pinakamalayo na mundo sa impyerno. Ang mga kaluluwa sa mundo ng limbo ay kapareho ng iba pang mga makasalanan sa impyerno. Magtiis sa sakit ng walang katapusang impyerno. Na ang mga kaluluwa ng iba sa impyerno ay magpagkakataon na umakyat sa langit at ang mga kaluluwa ng limbo ay maaari lamang gumala sa mundong ito magpakailanman. Hindi masabi kung gaano katagal ang lumipas na oras. Ang dahilan kung bakit maaaring bumalik si Cobb sa totoong mundo mula sa limbo kasama si Saito dahil siya ang unang taong pumasok sa mundong ito. At alam din niya ang daan pabalik sa totoong mundo, ito ay magpakamatay. Sa parehong oras, ang totem sa kanyang katawan ay maaari din makatulong. Sa pelikula, ang totem ay nakatakdang tulungan ng pirata para malaman kung ang mundo na iyong kanaroroonan ay isang panaginip o katotohanan. Ang totem ni Cobb ay lumiliko sa totoong mundo, hihinto sa isang tiyak na oras, ngunit sa isang panaginip, mananatili siyang magpakailanman. Ang totem ni Arthur ay isang dice, ang totem ni Ariadne ay chess, ang totem ay dapat nilikha lamang ng sarili nitong master. Ang gumawa lamang nito ang nakakaalam ng graphics, bigat, kalidad, at hindi pwede itong hawakan ng ibang tao. At kapag hinawakan ito ng iba, ay maaaring gumamit ng mga totem upang dituhin ang mga saloobin at hatol ng mga may-ari ng totem. Tuwing nalilito si Cobb, pinapaikot niya yung totem niya para malaman niya kung nasa realidad pa siya o nasa panaginip pa rin. Ngunit may isa pang paraan upang sabihin ang kakayahan ng totem ni Cobb ay hindi makikilala ang katotohanan mula sa mga panaginip. Ang totem mismo ni Cobb ay ang gamit ng asawa niyang si Mal. Ang totem na ito ay nasa anibersaryo sa kanilang kasal. Si Cobb ay pumasok sa silid ng oras na yun at tinignan kung ano ang kinuha ni Mal bago ito tumalon. At ang totem na yun ay si Mal. Sa hinaharap, pinaikot ni Cobb ang saloobin ng kanyang asawa sa totem na iyon. Tuwing namimiss niya ito, pinapaikot niya ang totem. Kaya naman tuwing may mission sila Cobb, bigla na lang lumilitaw si Mal para pigilan ang plano nila. Napakalakas ni Mal sa kanyang panaginip, ngunit sa totoo lang si Mal ay isang napakabanayad na tao. Ang dahilan kung bakit ganito ang ugali ni Mal sa panaginip ni Cobb, dahil ito ang ilusyon sa utak ni Cobb. At ang kasanayang ito na nagdala ng kanyang kayamanan ay nagdala rin ng sakuna sa kanya. Itinanin niya ang panaginip ni Mal at pinagsisisihan niya ang kanyang pagkamatay. Hindi niya inaasahan na ang kanyang kasanayan sa huli ay papatayin ng mga tao sa paligid niya. Nararamdaman niya ang pagsisisi sa sarili niya. Kapag nakatagpo siya o nakatagpo ng makatulad na eksena na nag-unay kay Mal,
Bigla na lang niyang sisiyan ang sarili niya at ang bagong Mal ang gumugulo ng misyon nila. Ito din ang dahilan kaya ayaw niya malaman ang disenyo ng misyon nila, na dapat umasa lang siya sa imagination niya para sa bagong ideya, dahil ang mga lumang bagay ay pumupukaw ng mga komplikadong damdamin sa puso ng mga tao. Grabe tong movie na to, sobrang intense. Si Cobb ay muli nakasama ang kanyang mga anak sa huling eksena. Inilagay niya ang kanyang totem sa lamesa. Ngunit bago tumigil ang umiikot na totem, naglakad siya papunta sa mga anak niya. Nag-let go na din siya tungkol sa kanyang asawa, kaya hindi na mahalaga kung tumigil ang totem. Kung titigil ang totem, ito ay isang masayang pagtatapos. Kung hindi tumigil ang totem, siguro okay lang din kasi nakasama naman niya yung mga anak niya. Ano sa palagay nyo? Kasi ako nung napanood ko to, medyo nalilito ako kasi hindi ko alam kung nasa realidad pa rin siya o nasa panaginip pa rin siya dahil nga hindi tumigil yung totem. Ngunit sinabi ni Nolan minsan na ang mga eksenang lumitaw si Mal ay pwedeng totoo. Maganda din kasi sa huli nakasama ni Cobb ang mga anak niya. Ang Inception ay napakagandang movie. Kung tatalakayin, mas maraming kaalaman na matutuklasan. Ang mga pelikula ni Nolan ay hindi batay sa pananaw ng mga commercial na pelikula. Nakamit din ito ang kakayahan ng pelikula na maaaring tumawid sa panahon. So ayun, dito na ako nagtatapos. Pero sa inyo, ano sa palagay ninyo? Nasa totoong mundo na ba si Cobb o nasa isang panaginip pa rin? Kung alam niyo ang sagot, comment down below. Happy watching! I hope you like my story. If you want to see more, please don't forget to subscribe, like, comment, share, and click the notification bell for more upcoming videos. See you!